Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Jarlene Refrigeration mula sa Sintang Paaralan, Politeknikong Universidad ng Pilipinas na kumukuha ng kursong Bachelor of Science in Mechanical Engineering. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-solve ng mga problems tungkol sa vapor compression refrigeration gamit ang pH diagram. Ating simulan ang talakayan sa pag-i-explain ng vapor compression refrigeration. Tinatawag itong vapor compression refrigeration sapagkat vapor refrigerant ang kinocompress ng ating compressor. Sa kadahilanang, ito ay isang compressible fluid. Ang liquid refrigerant ay hindi compressible. Ang pagpasok nito sa compressor ay maaaring magdulot ng pagkasira. Upang ating mas maunawaan ang pH diagram, alamin natin ang kahulugan ng pressure at enthalpy. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga salitang ito? Unahin natin ang pressure. Matutukoy natin ang pressure as the physical force exerted on an object wherein the force applied is perpendicular to the surface of objects per unit area. Maaari nating makuha ang pressure sa pamamagitan ng formula na pressure is equal to force over area. Ang kadalasang unit na ginagamit para sa pressure ay PSI, Pascal, Kilopascal, Megapascal, o bar. Ang sumunod na term ay ang enthalpy. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang enthalpy ay madidefine natin as the measure of how much heat a gas or liquid can hold and how much heat is needed to change the temperature. Ito ay denoted as H sa pH diagram na madidiscuss sa susunod na aralin. When enthalpy is constant, the condition of the gas is called isenthalpic. Ang kadalasang unit na ginagamit para sa enthalpy ay kilojoule per kilogram. Ngayong klaro na sa atin ang mga terminong ito, ay maaari ko nang ituro sa inyo ang pH diagram at kung paano ito ginagamit. Ano nga ba ang pH diagram? Ito ay ang ginagamit natin para malaman ang performance ng isang refrigerating machine sa pamamagitan ng pag-aanalisa ng pressure at enthalpy properties nito. Para sa tutorial na ito, gagamitin natin ang pH chart ng refrigerant na R134A. Makikita natin sa vertical line o y-axis ng diagram na ito ang pressure habang sa horizontal line o x-axis naman ay ang enthalpy. Ang malaburol na linya naman na makikita natin sa gitna ng ating graph ay tinatawag na saturation curve. Ito ay nahahati sa dalawang bahagi. Ang saturated vapor line na makikita natin sa kanang parte ng kurba at ang saturated liquid line na makikita naman natin sa kaliwa. Ang point naman sa peak ng ating saturation curve na siya ring naghahati sa dalawang parte nito ay tinatawag na critical point. Karagdagan lamang, ang lahat ng nasa kanan ng ating saturation curve ay tinatawag na superheated vapor region, habang ang lahat naman ng nasa kaliwa nito ay tinatawag na subcooled liquid region. At ang panghuli, ang parteng nasa loob ng saturation curve ay tinatawag na saturated mixture region o wet region. Tinatawag itong mixture region dahil ang refrigerant sa part na ito ay nasa combined state of liquid and gas. Makikita natin sa part na ito ang mga value tulad ng 0.1, 0.2, 0.3 hanggang 0.9. Ito ang tinatawag natin na quality. Ito ang nagsasabi kung ilang percent na gas ang ating refrigerant. Ngayong alam na natin kung paano gamitin ang pH diagram, atin namang subukan i-graph ang pH diagram ng isang simple vapor compression refrigeration. Para ma-familiarize tayo, itry natin na i-plot ang SVCC system using the same notation in the given diagram. Una sa lahat, maaari nating sabihin na ang refrigerant natin sa point 1 ay in saturated vapor state dahil na rin sa ito ay katatapos lamang dumaan sa ating evaporator. Evaporator, as its name suggests,
ay component sa isang refrigerating machine na kung saan nag-phase change ang ating refrigerant from a liquid refrigerant to a gaseous one. Ang sunod naman ay ang process 1 to 2. Makikita natin ang refrigerant natin ay dadaan sa compressor. Dahil dito, tataas ang temperature at pressure ng ating refrigerant at mag-undergo ito ng isentropic compression process. Sa process 2 to 3 naman, ang ating refrigerant ay dadaan sa ating condenser. Ang process na ito ay tinatawag na isobaric heat rejection. Isobaric meaning in constant pressure, while in the condenser, ang ating refrigerant ay magre-reject ng heat sa atmosphere, kaya naman ang ating gas refrigerant ay mag-change into liquid. From point 3 to point 4, ang refrigerant natin ay dadaan sa expansion valve. Expansion valve, as its name suggests, mag-a-expand ang ating refrigerant, making its pressure and temperature drop. Ang process 3 to 4 ay tinatawag din nating isenthalpic throttling, which is a process in which the enthalpy remains constant. Lastly ay ang process 4 to 1, which is an isobaric heat absorption. Dadaan ang ating refrigerant sa evaporator kung saan i-absorb nito ang init ng mga nakalagay sa ating refrigerator cabinet. Sana ay mas nalinawan tayo sa paggamit at pagplot sa ating pH diagram. Ngayon naman ay dumako tayo sa computational na bahagi ng Standard Vapor Compression Cycle o SVCC, kasabay ang pagtalakay sa performance parameters nito. Una, ang refrigerating effect o RE. Ang refrigerating effect o refrigeration effect ay ang amount ng heat na i-absorb ng given quantity of refrigerant upang magkaroon ng phase change from a liquid to a vapor at a given evaporating pressure. Ito rin ang amount of cooling produced by the system per unit mass of refrigerant. Ang refrigerating effect ay tinatawag din na cooling effect in kilojoule per kilogram. At dahil ang cooling ay nangyayari sa evaporator, masasabi natin na ang refrigerating effect ay ang enthalpy change o delta H sa loob ng evaporator. Using the notation in the diagram, masasabi natin na ang refrigeration effect is equal to H1 minus H4. Sunod naman ay ang refrigerating capacity o RC na tinatawag ding cooling capacity. Refrigerating capacity is a measure of the effective cooling capacity of a refrigeration system. At ito ay typically expressed as kilowatts, BTU per hour, and TR or ton of refrigeration. In English units, 1 TR is equal to 2,000 pounds multiplied by 144 BTU per pound over 24 hours, which equates to 12,000 BTU per hour or 200 BTU per minute. In metric units, 1 TR is equal to 12,000 BTU per hour multiplied by 252 calorie per BTU, which equates to 3,024 kilocalorie per hour or 50.4 kilocalorie per minute. In SI units, 1 TR is equal to 200 BTU per minute multiplied by 1,055 joule per BTU, which equates to 211 kilojoule per minute, 3.52 kilowatts, or 4.72 horsepower. Halimbawa, kung ang isang refrigerating unit ay 20 tonner, maaari nating makonvert ang value na ito sa pamamagitan ng formula 20 tonner multiplied by 3.52 kilowatt per 1 tonner is equal to 70.4 kilowatts. 20 tonner multiplied by 211 kilojoule per minute per tonner is equal to 4,220 kilojoule per minute. 20 tonner multiplied by 4.72 horsepower per 1 tonner is equal to 94.4 horsepower. Pwede natin isolve
o makuha ang refrigerating capacity sa pamamagitan ng pagmultiply ng refrigerating effect sa mass flow ng refrigerant sa evaporator. RC is equal to the mass flow in the evaporator multiplied by RE, or RC is equal to the mass flow in the evaporator multiplied by H1 minus H4. Sumunod ay ang work of compression. In a refrigeration system, the compressor works by compressing the vapor refrigerant upang maging high pressure and high temperature vapor na magiging sanhi upang ito ay maging superheated vapor. Ang work of compression ay ang enthalpy change ng compressor, which is equal to H2 minus H1. Work of compression is equal to H2 minus H1. Panghuli ay ang coefficient of performance o COP. Ang COP ay ang ratio of the amount of heat removed at the lower temperature to the work done to remove the heat. Sa madaling salita, ang COP ay ang ratio ng refrigerating effect to the work of compression. In terms of enthalpy, ang COP ay ang change of enthalpy sa evaporator divided by sa change ng enthalpy ng compressor. COP is equal to H1 minus H4 over H2 minus H1, which is also equal to H1 minus H3 over H2 minus H1. This is because H3 is equal to H4. Ang COP ay similar sa efficiency ng isang machine dahil ang COP ay ang quotient ng output divided by input. Ang output sa refrigeration ay ang cooling effect at ang input naman ay ang work done by the compressor. Higher COP associate to higher efficiency, lower power consumption, and lower operating costs. Ngayong natutunan na natin kung paano ang pagkuha ng mga properties sa pH chart at inang-i-apply ang mga ito sa pamamagitan ng pagsasagot ng sample problem about simple vapor compression refrigeration system. A simple saturated refrigeration cycle for our 134A system operates at an evaporating temperature of negative 5 degrees Celsius and a condensing temperature of 40 degrees Celsius. Determine the following: A. Refrigerating effect per kilogram, B. Work per kilogram, and C. Coefficient of performance or COP. Ito ang block diagram at pH diagram ng ating sample problem. Para makuha natin ang properties sa iba't ibang points ng isang simple vapor compression refrigeration system, ating tignan ang pH chart ng R134A. Ang una nating kukunin ay ang mga properties sa point 1. Kung aalalahanin natin, ang point 1 ay nasa saturated vapor line. Base sa ating given, ang temperature sa point 1 ay negative 5 degrees Celsius. Makikita natin sa chart na walang eksaktong negative 5 degrees Celsius sa mga nakatala sa temperature line. Dahil dito, tatansyahin natin sa pagitan ng negative 10 at 0 degrees Celsius ang negative 5. Sunod ay ito nating i-intersect sa saturated vapor line. Aking nire-rekomenda na tuldukan ang point na ito para lamang maiwasan ang pagkalito sa paghahanap ng mga values. Ito ngayon ang ating point 1. Base sa namarkahan na point 1, ang makukuha nating pressure ay around 0.25 megapascal. Ang ating enthalpy sa point na ito ay around 395 kilojoule per kilogram. Ang entropy naman ay around 1.73 kJ per kilogram Kelvin. Sa bahaging ito ay hindi muna natin makukuha ang mga properties sa point 2 dahil kinakailangan ng ilang values na nasa point 3. Kaya uunahin na muna natin ang pagkuha sa mga properties sa point 3. Ang point 3 ay nasa saturated liquid line. Base sa ating given, ang temperature ng point 3 ay 40 degrees Celsius.
makikita natin na may eksaktong 40 degrees Celsius sa temperature line. Atin itong i-intersect sa saturated liquid line. Atin ulit itong mamarkahan at ito na ang ating point 3. Base sa namarkahan na point 3, ang makukuha nating pressure ay around 1.05 megapascal. Ang enthalpy sa point na ito ay around 255 kJ per kilogram. Ang entropy naman ay around 1.18 kJ per kilogram Kelvin. Ngayong mayroon na tayong pressure sa point 3, maaari na nating makuha ang mga properties sa point 2 dahil kung aalalahanin natin, ang pressure sa point 2 ay equal sa pressure ng point 3 at ang entropy sa point 1 ay equal sa entropy ng point 2. Ito ngayon ang gagawin nating basihan upang makuha ang mga values sa point 2. Atin muling tatantyahin ang 1.73 kJ per kilogram Kelvin sa entropy line. Ngunit sa pagkakataong ito, ay i-intersect natin siya sa pressure na nasa around 1.05 MPa. Atin itong mamarkahan. Ito na ngayon ang ating point 2. Base sa ating namarkahan na point 2, ang temperature ay around 45 degrees Celsius. Ang enthalpy naman na ito ay around 425 kJ per kilogram. Ang huli ay sa point 4, kung saan base sa mga naunang naitalang values ay mayroon na tayong enthalpy at temperature dahil ang enthalpy sa point 3 ay equal lamang sa point 4 at ang temperature ng point 1 ay equal sa point 4. Ito ngayon ang gagawin nating basihan upang makuha ang mga values sa point 4. Ating tatantyahin ang 255 kJ per kilogram sa enthalpy line, ngunit sa pagkakataong ito ay i-intersect natin siya sa temperature na negative 5 degrees Celsius. Ating mamarkahan ang intersection na ito at ito ngayon ang ating point 4. Base sa namarkahan na point 4, ang pressure ay around 0.25 megapascal. Ang entropy naman nito ay around 1.22 kJ per kilogram Kelvin. Ngayong nakuha na natin ang kinakailangan na properties ng lahat ng points, maaari na nating i-solve ang mga hinahanap sa ating sample problem. Una ay ang refrigerating effect o RE. Ang RE ay equal sa H1 minus H4. Atin ngayong isubstitute ang values ng enthalpy sa point 1 at point 4. 395 kJ per kilogram minus 255 kJ per kilogram ay equal sa 140 kJ per kilogram. Sunod nating kukunin ay ang work of compression. Ang work of compression ay equal sa H2 minus H1. Atin ngayong isubstitute ang values ng enthalpy sa point 2 at point 1. 425 kJ per kilogram minus 395 kJ per kilogram ay equal sa 30 kJ per kilogram. Ang huli nating kukunin ay ang coefficient of performance o COP. Ang COP ay equal sa RE divided by work of compression. 140 kJ per kilogram divided by 30 kJ per kilogram ay equal sa 4.67. At ngayon ay dito na po natatapos ang video na ito tungkol sa vapor compression refrigeration. Naway natutunan ninyo kung paano gamitin ang pH diagram sa vapor compression refrigeration, mga performance parameters na nakapaloob dito, at kung paano gamitin ang pH diagram sa pag-solve ng mga problems related sa vapor compression refrigeration. Kung nagustuhan niyo po ang aming video, please click the like button at mag-subscribe sa aming YouTube channel, Tutorials in Ref and Aircon, JoyJob 2020. At huwag kalilimutan na pindutin ang bell button upang maging updated sa mga susunod na video na aming ilalabas. Maaari niyo ring bisitahin ang aming YouTube channel para sa karagdagang kaalaman patungkol sa Ref and Aircon. Muli, ako po si Jarlene na nagpapasalamat sa inyong panonood.